Kamamshi, in today's video, i-share ko po sa inyo yung aking 5 best tips on how you can get more clients on Fiverr. Dahil marami nga po tayong mga Kamamshi ang nag-create na ng gig sa Fiverr, but unfortunately, may mga nagme-message sa atin na, Mamshi, nakapag-create na po ako ng aking account and gig sa Fiverr, but until now, wala pa rin po umu-order. So, hopefully po, magkaroon na po ako ng order. So, halos ganun talaga yung mga nagme-message. So, syempre ako, nalungkot naman ako kasi ako, nakakakuha ako ng clients and gusto ko sana ma-share ko sa inyo yung aking natutunan at kung paano ako ngayon nakakakuha ng mga orders at clients sa Fiverr. So, kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video, mag-click na po ng subscribe button, at i-hit na yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So, ano bang inaantay nyo? Magsisimula na tayo as in now na! Dapat pala mataas yun eh. As in. Welcome back po sa ating channel at sa mga bago lang, welcome, welcome, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel nagsishare tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, interviews at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay na isang home-based mom! Wow! Okay, so just to share with you guys kung ano yung nangyari sa akin last month. Last month. So for more than a month, ang nangyari is hindi ako naging searchable sa Fiverr. So, kung makikita nyo ito, kagaya nito, switch to buying, di ba? Makikita nyo yung mga kapwa nyo sellers na nag-o-offer ng Fiverr gigs, di ba? So, let's say, yung akin kasi is about active campaign. Search ko yung aking sariling keyword, which is active campaign mismo. Hindi mo talaga siya makikita, kahit na maubos ko yung lahat ng pages dyan sa baba. Meron pa yan kapag yung active campaign na magkahiwalay, hindi ko talaga makita yung aking gig. Tapos email automation, lahat na ng keywords na inassign ko nun, hindi ko talaga makita. Sabi ko, paano ako magkaka-orders kung ganun? Kung wala nakakakitang clients, diba? And then, nung nireport ko yun sa Fiverr customer service, sabi nila, active naman daw. Chine-check ko rin kasi active naman. Meron nung parang way sa Fiverr to check your status nung gig mo, active naman siya. And sabi nila, malamang na kaya ganun, dahil daw, simula nung hindi ako masyadong nakakakuha ng orders, ng mga unang linggo, di ba nagkaroon ng lockdown, tapos walang masyadong clients ang nagpapatrabaho. So, simula nung bumaba yung orders ko, walang conversation from the clients, walang nakiklik, walang impressions, walang kahit ano, nag-start na rin bumaba yung rating ko. Kaya parang nawala ako sa searchable gigs ng mga parang kapwa ko, ganun. Hindi na ako makikita talaga. Paano ako mababalik yung aking gig sa search? So, nag-research ako, paano nga ba? Hanggang sa ayun, nag-post na tayo recently sa ating Facebook page last week. And ayun na, nagkaroon na ako ng sunod-sunod inquiries sa Fiverr. Tapos, pati sa Upwork, ayan, nagkaroon na rin ako ng mga clients din dyan. For, naman yun, invitation for interview nangyari sa akin. Yun lang, may mag-message na client sa Fiverr sa akin. Nagulat na talaga ako. Kasi, ibig sabihin, may nakakakita na. At nung sinearch ko nga yung sarili ko, ayan, ito yung aking keyword, active campaign. Ayan. Nung tinype ko, lumabas talaga yung aking gig. Ibig sabihin, mas malaking chance na may ma-attract akong clients at may mag-inquire. At ganun nga yung nangyari. So, hindi lang naman po dahil to do sa picture. At i-share ko sa inyo kung ano yung 5 best tips ko on how to attract more clients and how to get more orders. Alright, so let's get started. Ano nga ba yung unang tip natin? Improve your keywords on Fiverr. Siguro, depende po ito dun sa inyong Fiverr gig. So, ipapakita ko sa inyo yung mismong gig ko, ha. Ayan. So, makikita nyo na talaga lahat. Sa title, for example, sa akin, marketing automation, tapos active campaign. Ang ginawa ko is, nilagay ko yung keywords ko na active campaign at marketing automation sa title, sa description, at sa keywords. So, sa title, pinapaganda ko pa yung title ko, Parang, I will create your converting-driven marketing automation. So, walang active campaign. Tapos, so, binago ko. Ginawa ko lang simple na may sipa. Yan, gano'n. So, ginawa ko na lang na I will build
your marketing automation in ActiveCampaign na magkadikit. So, kumbaga, yun ang keyword ko, ActiveCampaign na magkadikit. Pag sinabi kasing keywords means ito yung tinatype na words ng mga tao na nagsisearch para makakuha ng information. Is ActiveCampaign. So, yan. May mga taong nagsisearch ng salitang what is ActiveCampaign, what is active demand, what is active voice. So, dun ka magbabase. Kumuha ka ng keywords will best represent your gig. So, kung bookkeeper ka, ano yung gagamitin mong gig para madali kang makita ng mga clients? Bookkeeping ba? Bookkeeper? QuickBooks? O, mga ganun. Basta isipin mo kung ano yung main keywords mo and make sure na magre-reflect yan sa yung title. Tapos dito sa iyong, sa tags. Eto, balik tayo. Ayan, ito yung tag. So, naglagay ako, as you can see, merong ActiveCampaign na magkadikit, merong ActiveCampaign na magkahiwalay, email marketing, kasi malapit yun sa akin, email sequence, marketing automation. So, yun yung aking 5. Hanggang 5 lang kasi. 1, 2, 3, hanggang 5 lang yung pwede nating maging keywords na para sa tag. Isipin nyo ano yung best keywords nyo to represent your gig. Okay? So, and then make sure dun sa inyong description, hanggang, alam ko, kung natatandaan ko ng tama, hanggang 7 times nyo pwedeng gamitin yung napili nyong main keywords. Okay? Gamitin nyo dun sa ibang keywords, yung parang synonyms or other terms. ActiveCampaign. So, hindi lang naman laging ActiveCampaign ang itatype ng mga naghahanap, diba? Pwedeng marketing automation, email marketing, sequence. So, anything related din dun sa main keyword mo. Okay, na kapag tinype ni clients yung keyword, yung gig mo ang posibleng lumabas. Second tip natin ang improve your profile. Okay, especially kung mga beginners pa, sasabihin nyo sigurado, Ma'am Shi, paano yan? Wala pa naman po akong mailalagay doon kasi wala pa akong experience, wala pa akong skills, wala pa akong alam sa pag-work from home. Anong gagawin ko? Ano ilalagay ko? Diba? Yun naman karaniwan yung mga tanong natin. Don't worry guys. Expected ko na po na marami kayong mga inaalala, lalo't beginners pa po kayo. Kaya nga po itong ating channel ay nagsishare tayo ng mga guides, tutorials, mga skills na maaari nyong pagpraktisan para meron kayong mailagay sa inyong profile. So, for example, ang gusto mo talaga ay web research and data entry. Kung ikaw ay beginners at yun ang gusto mong pag-aralan, make sure to make samples. Diba meron tayong recent video about data entry and web research? Practice that. Kung meron kang laptop, desktop, make sample research. And then, screenshot mo, ilagay mo as portfolio sa iyong profile. Kung wala ka pang profile, you can create using Microsoft Word or kahit sa Canva. Okay, lagay mo lang dun yung mga sample mo, parang magiging reference ni client kung sakaling manghihingi siya ng resume mo. Diba? May mapapakita ka. Ito po yung mga sample works ko. Portfolio, yan. Meron kang maipapakita ng portfolio. Tapos, dito sa Fiverr mo, pwede mo rin siyang i-attach. Diba? Kung matatandaan nyo, let's go to my gallery. Okay? Ayan. Diba makita nyo, ito yung mga sample work ko. Hanggang 3 lang kasi. Kapag beginners at wala ka pang clients, hanggang 3 lang. Pero pagka nagkakaroon ka na ng clients, automatic na dadagdag dyan sa gallery mo yung mga sample, parang yung mga screenshots na pinadala mo sa client. Kasi di ba magpapadala ka ng screenshot doon pag magde-deliver ka ng order. So, matik na lalabas yun dyan. Pero yung ngayon, yung gig photos mo, kapag nasa loob ka ng iyong account, 3 lang ang lalabas. Ito yung cover photo ko, tapos ito yung sample work ko na inattach ko rin para may reference sila client kapag or sila buyer kapag titignan nila yung aking profile. So, let's go back kapag dito sa labas. Ay, kapag. Ayan. Ito yung pinakita ko kanina na sample work ko sa ActiveCampaign, sa landing page, ganyan. Tapos, ayan na yung mga sample work na pinakita ko kay client. So, hindi reason na kayo ay beginners. That's why you have to learn, you have to study, grow, and then make screenshots of your sample work and then attach it to your profile. You have to create a profile, you have to put information and optimize your profile. Promote your gig. Yan ang isa sa pinaka nakatulong din talaga sa akin. Kasi kahit anong ganda ng iyong Fiverr gig, kung walang makakakita, hindi ka magiging searchable din
dito sa Fiverr at hindi ka makikita talaga, walang magiging order sa'yo. So, paano ka makikita? Okay, after mo i-optimize yung profile mo, naglagay ka ng mga sample works, gumamit ka ng mga keywords, it's time for you to promote. You can get your, you can share the link of your gig to your social media accounts, to your Facebook, kung may LinkedIn ka, ano ba? Sa Upwork, hindi mo pwede of course ilagay yan. Hindi mo pwede ilagay yan. Pero pwede mo ilagay yan sa iyong resume kung gagawa ka sa Canva o sa Microsoft Word. I-attach mo yung link. And how to get your link? Itong aking active campaign, dito mo makukuha yung inyong link. So, click yan, yung drop down, and then click mo yung share. You can just copy the link. Yan, yung copy na yan. Tapos, i-post mo yan sa iyong Facebook group o kaya Facebook page. Even sa personal account nyo sa Facebook, i-paste mo doon and then promote mo sa mga friends mo, sa families mo, diba? Sa mga, parang circle of friends sa Facebook, diba? Hey guys! Meron akong bagong gig. Can you please check and let me know kung may mga, parang manghingi ka ng recommendations ba sa kanila, mga suggestions ba kayo? In that way, malaki yung chance na may mag-click ng iyong gig. At kapag may nag-click, maka-count yun. Parang i-redirect sila kay Fiverr, di ba? And then, maka-count ni Fiverr yan. And manonotice niya na, wow, marami nang nakakapansin sa gig niya. Okay, yun. Ganon, ginawa ko talaga yun. Hanggang sa sa Facebook group na gano'n ako nun eh. Tapos, bukod sa nakakuha na ako ng advices from others, nagkaroon pa ako ng number of clicks. Tapos, ayun, doon na nagsimula. Mas lalong naka-attract yun sa mga clients at nagkaroon na ng parang lumabas na siya sa search talaga ng Fiverr at nagsimula na akong magkaroon ng mga orders, di ba? And then kung, yun nga, as I said earlier, kung may LinkedIn account kayo, pwede nyong ilagay yun. Sa akin kasi, nakalagay siya, tapos naglagay din ako ng parang description about my Fiverr gig and yung services na ino-offer ko para mas strong talaga na ako yung taong kailangan nyo para dito sa service na ino-offer ko. Let's say, I'm offering marketing automation, di ba? So, I'm a marketing automation strategist at ito yung aking profile, ito yung aking mga sample works, ito yung aking link. Kung gusto nyo makita pa yung ibang profile ko sa ibang platform, so, gano'n. Ini-strong ko talaga yung sarili ko. Ginawa kong strong yung aking kagustuhan na may offer yung aking marketing automation strategies. Okay? So, kailangan talaga it reflects your personality. Fourth tip natin, how to attract and get more clients on Fiverr. Offer a call immediate. So, paano yun? Kasi di ba sa Fiverr, hindi ka naman pwedeng basta-basta mag-alok. Hindi mo pwedeng isend yung Skype ID or yung email address mo. Hindi mo pwedeng basta ilagay yan. Pero anong ginawa ko? Dito sa pag-offer mo ng call, ang ginagamit ko is yung Zoom. Okay? Kasi minsan hindi kami agad-agad nagkakaintindihan sa pag-chat, diba? And kahit sa Upwork, ganito, pwede nyo to i-apply kasi nagamit ko talaga siya. Dahil nga, hindi lang naman ikaw madalas yung kausap ni client, diba? Madalas nagbibid. Parang may bidding na nangyayari. Meron din siya ibang kausap na, parang sellers sa Fiverr. So, kung hati ang attention ni client, malaki yung chance na parang ma-distract siya. So, maaring hindi sa'yo umorder, baka mas ma-convince pa siya doon sa kabila. Ang ginagawa ko, hey, would you like to have a call instead? Can I call you? Ganyan. Talagang inaalo ko na agad na tumawag. Pag sinabi niya yes, then I'll send the Zoom link para parang conference call agad kami. In that way, hindi mahati yung attention niya sa akin lang siya makikinig and mapag-uusapan namin yung mga dapat namin mapag-usapan and most of the time, nakukuha ko yung gusto ko. Napapa-order ko siya. And dun sa Upwork, ganun din ang ginawa ko kasi sabi ni client, meron pa ako ibang kausap and tinatanong ko rin siya ng mga tinatanong ko sa'yo. So, tinitignan ko kung sino yung best choice ko. Sabi ko, let me call you now. Yun pala, let me call you now. So, inano ko agad, Zoom link, hindi Skype ID kasi bawal yun. Bawal din ang pag-send mo ng email address, bawal yun. Kahit sa Upwork o sa Fiverr, huwag niyong gagawin yan. But you can offer a Zoom link. Sa Upwork, alam ko, merong way to make a call na eh. Pero sa Fiverr, hindi. Kaya ino-offer ko Zoom link and then we can make a call immediately. In that way, hindi distracted si client, sa akin lang siya makikipag-usap, sa akin lang siya makikinig. So, yun. So, kung kayo mga beginners,
sasabihin nyo, Momshi, hindi pa ako confident makipag-usap, hindi ko pa kaya makipag-usap, then, you have to practice, you have to face your fears. Kasi, kung ang goal mo is to get clients, then this is the best way that you can do to get more clients attraction and magkaroon ka ng order. Kung hindi kayo familiar sa Zoom call, then, abangan nyo po yung ating next video about virtual assistant tools, kung saan tuturuan ko naman po kayo ng mga VA tools. Anyway, let's go to our last and fifth best tip on how to get and attract more clients. Improve your cover photo. Meron akong pinost niyan sa aking Facebook page and group about do sa aking cover photo. Diba sabi ko sa inyo kanina, isi-share mo yung iyong gig sa mga circle of friends mo. Ngayon, kailangan attractive talaga, as in, naghuhumiyaw yung iyong cover photo kapag ka naglagay ka na sa Fiverr para mas maka-attract. And paano nga ba gagawin yon? Ito yung aking cover photo. Asa na nga ba? Teka na, wala. Ito ang aking cover photo sa Fiverr. Nung una, hindi ganyan yan, as in, walang picture ko, kung natatandaan nyo, walang picture ko, as in, puro mga elements lang na, ako, I'm 100% guaranteed, ganyan. Tapos, active campaign, may mga sample works. Tapos, kulay dark blue. Nung una naman, nakaka-attract naman ako ng clients eh. Pero, ito, ang ginawa ko is, nagpapansin ako. Ayun. Kailangan kasi magpapansin ka. Paano ma-attract mga clients kung sa image pa lang, hindi na attractive, di ba? Even sa YouTube thumbnails, di ba? Kapag naka-mobile ka, kung ano yung pinakapansinin doon, madalas napapatingin ka talaga at yun ang i-click mo. Oy, ang ganda ng YouTube thumbnail niya. Ito yung title na gusto ko. Ito yung gusto ko panoorin. And na-attract ka, napatingin ka dahil sa ganda ng kanyang picture. Okay. So, ganun lang naman ang inisip ko. Ganun lang ginawa ko. Ayan, nililiitan ko ha. Let's say, parang mobile yan eh. Mapapansin mo, yung mga kapitbahay kong sellers ay halos blue ang ginamit. Tapos, puro mga sample works nila. And yung akin, iniba ko yung kulay. Ayan o. Nakita nyo, ako lang ang red. Diba? Naghuhumiyaw talaga ako. Tapos, with matching yellow as a background. Wala akong ginamit na branding colors dyan ha. Gusto ko lang talagang magpapansin. So, nilagay ko yung aking picture. Tapos, let me help you. And then, sa cover photo pa lang nilagay ko na kung ano yung mismong service na inaalok ko dito sa particular gig na to, which is active campaign. So I said, professional active campaign service, let me help you with my picture at naghuhumiyaw na red color. Diba? So kahit liitan ko siya, malaki pa rin yung chance na mapatingin yung mga sellers dahil pansinin yung aking cover image. Yun ang i-advise ko sa inyo. No? Kailangan talaga mag-effort kayo, hindi yung basta nakapag-post ka tapos na hopefully may mag-click. Hindi ganon. You have to, You have to find ways and even search your own gig and see if searchable ka. Dahil kung hindi, there's something wrong and you have to improve it. At yung next video natin, dahil 2 parts video po ito, tuturuan ko kayo kung paano ko naman dinesign yung aking cover photo using Canva. Okay? Kung nakarating na po kayo dito sa part ng ating video, make sure to type in or i-comment nyo po dyan sa baba yung salitang best tips. Okay, with S. Best tips. Para lang alam ko na appreciate nyo naman po yung mga sinishare kong tips sa inyo at nakarating na kayo sa part na ito. Sana po ay may natutunan kayo sa mga shinare ko today. And abangan nyo po yung susunod nating video about how to create an eye-catching design cover photo for Fiverr using Canva. For the meantime, eto po yung mga suggested topics natin dito sa channel na dapat nyo rin pong panoorin. And again, thanks so much for watching mga kamamshi. Have a great day. Makita-kita ulit tayo. Bye for now!